Paano kumuha ng T-number online sa BIR? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Hi mga kawapo, welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Gaya ng sinabi ko kanina sa intro, pag usapan natin ngayon kung paano kumuha ng T-number online sa BIR. Kaya tuto ka lang, ituturo ko sa inyo kung paano. T-number or simply TIN, Taxpayer Identification Number, is a unique set of numbers assigned to each registered taxpayer in the Philippines. It's a fundamental requirement every time you transact with the Bureau of Internal Revenue or BIR. Hence, the need to apply for it as soon as you enter the work. Paalala lamang po na sa kasalukuyan ang mga employer lamang o mga nagbabayad ng buwis sa korporasyon na nakarehistro sa BIR ang maaaring gumamit ng system ng e-registration ng BIR upang ma-secure ang mga team ng kanilang mga bagong empleyado. Kung ikaw ay isang self-employed at mga applicants under EO98, hindi ka po makakakuha online. Pero pwede ka makakakuha sa pamamagitan ng pagpunta sa BIR sa inyong assigned RDO. Kung ikaw ay isang baguhang empleyado pa lang at wala pang TIN number, paki-inform na lamang ang iyong employer na sila na lamang kumuha ng TIN number para sa iyo upang hindi ka na mahirapan. Noon, ang online registration service pwede rin ma-access para sa mga taxpayer tulad ng self-employed at mga applicants under EO98. Maaaring ibalik ng BIR ang pag-apply online na iyon in the future. Ngunit sa ngayon, ang pagrehistro ng BIR para sa self-employed at mga applicants under EO98 ay dapat gawin ng mano-mano sa kanilang itinalagang RDO. Samantala, narito na po ang mga steps sa pagkuha online ng mga employers para sa kanilang employees' TIN number. Gamit ang iyong cellphone o desktop, pumunta lamang sa browser at itype ang www.bir.gov.ph. Pagdating sa website ng BIR, mag-scroll down at hanapin ang e-services. Pagkaklik ng e-services, may makikita kang e-registration. Ito ay para sa pag-register ng bagong T-number para sa mga employees. Sunod ang EFPS, BIR forms, at e-pay. At ang uli, TSP certification. At pumunta na tayo sa e-registration at i-click para makapag-register ng T-number. Ngayon, nandito na tayo sa e-registration page. Kapag wala ka pang account sa e-registration ng BIR, walang username at email address, i-click lang natin ang Create Employer User Account para makapag-register. Kailangan po may email address kayo dahil yan po ang pinaka kailangan. Sunod, basahin lang natin yung user agreement ng BIR. At scroll lang pagbaba kapag natapos mo nang basahin, i-click lang ang Agree. Sa so next page, makikita na natin ang Create Employer User Account. Kailangan mo ilagay dito ang iyong email address, last name, first name, middle name, employer team. Ang may mga asterisk, kailangan nyo po itong filapan dahil ito ay importante. Sunod, filapan mo na rin ang employer branch code, C-O-R-O-C-N, at itype ang CAPTCHA code. Yung CAPTCHA code, ito po yung may 1-X-E-A-X-J-K-6. Giyahin mo po yan, kailangan walang mali para makapasok sa susunod na steps. I-click ang submit kapag okay na lahat. Kapag ganito ang lumabas, ibig sabihin may kulang o may mali sa iyong in-input. I-check mo na lang ulit kung ano yung mali at i-click lang ang submit. Pag successfully created ng iyong account, mag-fill out ng online form na ipapakita ng website. Pagkatapos, i-print ang e-registration confirmation page. Pagkatapos mag-print, i ang iyong bagong empleyado na mag-fill out ng BIR Form 1902. Kailangan kompleto at walang mali. Pagkatapos mag-fill out ang iyong empleyado, kailangan ibigay nila sa iyo ang dalawang kopya nito para sa requirements ng kin application. Siguraduhin punan ng Employer Information Section Form at yakma ang iyong pirma. Kapag okay na ang lahat, pumunta sa RDO kung saan nakarehistro ang iyong business at isumite ang e-registration confirmation printout at ang accomplished copies ng BIR Form 1902 at ang kompletong supporting documents ng iyong mga empleyado. At kapag nasa BIR ka na, i-receive ang TIN at ang receiving copies ng BIR Form 1902 na naaprobahan na ng BIR. Ganun lamang po ang steps ng pagkuha ng TIN number online sa BIR para sa inyong mga bagong empleyado. Kaunting paalala lamang po, Huwag mag-register ng multiple TINs kapag mayroon ka ng TIN. Hindi mo na kailangan pang pa kumuha ng bagong TIN kahit na ikaw ay lilipat sa panibagong trabaho, magsimula ng business bilang single proprietor, o transitioning ng employment to full-time freelancing. Maaari mo lamang i-update ang iyong impormasyon sa pagpaparehistro tulad ng iyong RDO. Huwag kang kumuha ng TIN kapag ikaw ay mayroon na. Ang pagkakaroon ng maraming TIN ay isang kriminal na pagkakasala sa Pilipinas na may parusa sa 1000 pesos bawat karagdagang tin na nakuha. Ano ang gagawin kapag nawala o nakalimutan ang iyong tin? I-click lamang ang link sa itaas upang malaman kung paano ma-recover ang tin na nawala o nakalimutan. Hanggang dito na lamang ang ating tutorial kung paano kumuha ng tin number online sa BIR. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share, at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel na walang pasok update. Kung ikaw ay may katanungan pa tungkol sa video na ito, mag-comment lamang sa comment section ng ating YouTube channel. Bisitahin mo na rin ang aming Facebook page na Walang Pasok Updates. Nagpo-post kami dito tungkol sa mga walang pasok na lugar. Kung ikaw ay may katanungan pa tungkol sa pag-ibig, PhilHealth at SSS, bisitahin lamang at ilike ang aming Facebook page na Government Inquiries. Maraming salamat po.